there, it's Laurice and welcome to my channel. So for today's video, we will be doing an everyday makeup tutorial. So if you want to know how I do this look, just keep on watching. So we will start by prepping our face. Sa pag-prep ng face, pwede kayong gumamit ng kahit anong moisturizer na meron kayo dyan, katulad ng aloe vera gel. And for me, yung ginagamit ko ay itong Jeju Aloe Ice ng Ever Organics. I got this for less than 200 and sulit na siya dahil yung isang tub sa akin, nagtatagal siya ng a year, almost a year. Importanteng pinaprep natin yung face natin para mas maganda yung lapat ng makeup natin. Tapos na ako mag-moisturizer and next is face. For the face, dahil everyday makeup tutorial lang naman to, I prepared using light base like BB cream. And today, I will use itong BB+CC cream ng Pond's. Ang mainam dito, meron na siyang SPF 30 PA++, and you can avail this sa mga drugstore and supermarket. So, itong Pond's, less than 30 pesos lang siya. And kung wala kayong BB cream, pwede kayong gumamit ng kung anong meron kayo dyan, like foundation or concealer. So, mag-stop na ako dito. Pero kung visible pa yung dark spots mo and kung kita pa yung dark circles sa under ng eyes mo, you can use concealer. For my brows, gusto ko natural looking lang siya. So, I will be using the Squad Cosmetic Brow Mascara with Fiber. Ang maganda sa product na to, ma-achieve mo lang yung natural looking kung gusto mo na mukhang natural lang yung kilay mo. And it also waterproof, so nagtatagal talaga siya. Pwede mo itong mabili for only 129 sa Shopee. And pag naka-sale sila, you can get this for only 99 pesos. You can get this product in the shade Mocha, Chocolate, Brunette, and Taupe. Be sure na tatanggalin nyo yung excess dahil sobrang pigmented niya. At ayaw naman natin na magmukhang naglagay tayo ng tinta sa kilay natin. Mag-stop dyan, pero kung gusto nyo i-level up yung brows nyo, you can use concealer. Kumuha lang kayo ng concealer and linisin nyo lang yung nasa gilid para mag-pop up siya and magmukhang pakak talaga. Kuha lang kayo ng any concealer or base and then panglinis nyo siya sa brows nyo. Dito lang.
Pero ayusin natin yan. Grab lang kayo ng brush or kahit yung fingers nyo lang, then blend nyo. So, for the eyeshadow, gusto ko lang magkaroon ng dimension itong lids ko. So, gagamit lang ako ng kahit anong brown na eyeshadow. You can use contour kung meron kayo. Ayun. Just use kung ano yung mga available nyo dyan. So, ito yung gagamitin ko. It's from Vice Cosmetics Aura Contour in the shade For Sure. Maganda sa product nito, all-in-one na siya. You can use it as an eyeshadow and as a contour. I-apply ko lang siya gamit yung hands ko. Meron din siyang available na ibang shades and nabili ko to sa SM Store pero you can avail this sa Shopee sa official store ng Vice Cosmetics. So for the lashes, i-curl ko lang siya and I will use this Squad Cosmetics Mascara. Nakuha ko to for only 99 pesos din sa Shopee nung nag-sale sila pero yung regular price niya is 129 pesos katulad ng brow mascara nila. Ang maganda sa product na to, waterproof siya. Kahit umiyak ka dyan, di talaga siya matatanggal. This mascara is in the shade black. Sa mascara, binibigyan niya talaga ng life yung eyes mo para magmukha siyang hindi inaanto. For my cheeks, gusto ko natural looking lang siya. So, I will be using Lip and Cheek Tint from KJM. Maganda sa lip and cheek tint na to, nagtatagal talaga siya throughout the day. So, kung gusto mo ng mga blush na magtatagal talaga, go for cheek tint or mga liquid blush. And you can get this for only 110 pesos. So, ingat-ingat, masyado siyang pigmented. So, kung pwede, maglagay muna kayo dito sa back ng hand nyo. Then, yun yung pang ilagay nyo dito sa cheeks para kontrolado nyo yung dami na mailalagay nyo. I will use powder to set my face and yung gagamitin ko itong powder from Maybelline. Ito yung Fit Me powder nila and I'm in the shade Warm Nude. Nabili ko to for only 145 lang sa Watson and you can avail it sa Shopee. Meron din silang official store doon. So, visit nyo lang yon. Ang maganda sa powder, sinaset nyo yung makeup mo and pinapatagal niya talaga para mag-lash siya throughout the day. So, sa powder, sinaset ko lang yung T-zone ko.
Kasi usually, dyan nag-oil up. Finally, lips na tayo, and for the lips, gusto ko natural looking lang siya. So, for everyday, I will always go sa mga neutral color shades ng mga lipstick. So, for today, ang gagamitin kong lipstick ay velvet lipstick. Galing siya sa Focallure. Ito yung lip clay nila. Hindi siya makita. Ang mainam sa mga velvet lipstick, mukha lang siyang natural sa lips mo and napakagaan niya para kang walang suot na lipstick. And napaka-natural looking lang siya dahil meron siyang blurring effect sa lips. So, pwede na kayo mag-stop dyan, pero kung gusto niyo ng level up, pwede kayo mag-add ng highlighter or contour or bronzer sa face niyo. Kung gusto kong i-level up yung look na to, kukuha lang ako ng any highlighter or contour. For highlighter, gagamitin ko tong Color Me ng Miniso. It is in the shade number 2. And for the contour, ito yung gagamitin ko, yung ginamit ko kanina, yung Vice Cosmetics Aura Contour in the shade For Sure. Sa contour, maglalagay lang ako ng konti dito sa nose ko and sa cheekbones. Hanapin nyo lang yung cheekbones nyo. So, tip para mahanap nyo yan, try nyo ganito. O, diba? Pag na ganun ka, mahanap mo na kung saan mo pwede ilagay yung contour mo. So, for the nose, konti lang ina-add ko para lang ma-contour talaga siya. Kino-connect ko siya dito sa malapit sa brows ko para mas maging natural looking lang siya at hindi magmukhang basta-basta nilagay dyan sa face mo. So, for the highlighter, maglalagay lang ako sa mga part na gusto kong i-highlight or mag-show up. So, kadalasan, dito ako naglalagay sa cheekbones and sa nose bridge. And we're done! Aayusin ko lang yung hair ko and I will show you the final look. Feel free to comment down below kung may mga video suggestion kayo na gusto nyong gawin ko. So if you like this video, click the like button, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago kong uploads. See you on my next video. Bye!